May lumapit sa akin isang lalaki, tapos tinanong niya yung name ko. First time ko dun sa bar, then nakausap ko siya, may nangyari sa amin. Araw-araw, nag-chat-chat siya sa akin, tumatawag. Inamin niya rin na may anak na siya. Tsaka niya lang ako tinitigilan kapag sinasabi ko na, sige, isesend ko lahat ng pictures natin and conversation dun sa babae kung hindi mo ko titigilan. Maaga po akong nawala ng parents, maaga po akong namulat sa pagiging ina sa aking kapatid. May ano ka ba, like tipo na gusto mo ba yung parang Boy Pindot o Titan Jello, ganun? Pwede ka pong si Titan Jello na lang. Titan Jello. Alam mo, gabi-gabi na lang, yung mga caller natin, type na type ka, crush na crush ka. Ano sa palagay mo yung meron ka na wala yung ibang love radio DJs na lalaki? Actually, Max, hindi ko alam eh. Wala akong idea. Basta ako, alam ko lang na ginagawa ko lang yung parte ko dito. Talaga ba? Anong wala. nararamdaman mo kapag may nagsasabi sa'yo na parang pwede bang si Titan Jello na lang? Biro mo yung kagabi yung top secret niya. Bale, nagkaroon ng problema dun sa lalaki, ayaw niya na. Tapos ngayon, gusto niya na daw mag-focus sa sarili niya. Tapos biglang sinabi niya baka pwedeng si Titan Jello. Sa akin dun, hindi ako maniniwala hanggat di nagkakasubukan. Wait lang. So, anong klaseng pagsubok ba dapat yung gawin? Depende na yan kung anong pang-abutan or mabuo na relasyon? Hindi naman, pag-uusap. Pag-uusap. Bilis mo naman. Bilis mo naman. Ganun talaga. Doon na naman papunta yun, no? Sa bagay, pwede naman yung usap lang tapos walang relasyon, no? Oo naman, di ba? Anong tawag doon? Getting to know each other. Bilis ko doon. Akala ko talkers lang. Wala, getting to know each other Chit-chatters, lang. ganon. Getting to know each other. Oo naman. Ano mga tatanong mo? Kunwari nakikipag-date ka, ano yung mga tinatanong mo normally sa umpisa? Ako hindi ako nagtatanong na anong gusto mo sa lalaki. Ayoko yun. Bakit? Para sa akin, foul yun. Kiss. So kapag ang isang lalaki nagtanong sa isang babae na dinidate niya na, anong gusto mo ba kasi sa isang lalaki? Parang anong kailangan mong gawin? Abangan mo yung sasabihin niyang, eto kasi gusto ko, sa bagay, alam mo ba, mapagmahal ako sa pamilya, gaganon ka bigla. Ang pangit lang, hindi. In fairness, no? Dapat kusa niyang ma-check doon sa checklist niya kung sino yung gusto niya sa katulad mo. So meaning, ang babae dapat, wag niya munang sabihin dun sa lalaking dinidate niya kung ano yung tipo niya sa lalaki. Tama. Kasi normally pinapattern nung dinidate niyang lalaki dun sa gusto niya. Alam mo, kaming mga lalaki, magaling kaming gumawa ng way para magustuhan kami ng babae. So meaning mapagpanggap kayo? Hindi naman. Pero kasi, lalo na kung gustong-gusto namin yung babae, di ba? Kung gustong-gusto namin yung babae, gagawa kami ng paraan para makuha namin yung pagkakataon na yun. So kami, kapag alam namin yung ano yung mga tipo ng babae, ano yung gusto ng babae, gagawa kami ng way. Ganun yun. Ano gusto niya? Kunyari, gentleman. Papaka-gentleman, kunwari ako. Ganun lang yun. Ako, hindi ko tipo yung ganun, natatanungin ko yung babae. Hayaan mo na malaman niya kung sino ka talaga. Oo. So ano pinapakita mo? Iba. Yun. Sabi niya lagi sa akin, ang laki! Ang laki mo pala magmahal. Ang laki mo magmahal. O baka naman ang laki ng mga bagay na binibigay mo. Hindi naman. At saka hindi rin ako kagad mapagbigay ng Kasi sinaamin ko naman sa kanya, ito lang ako, ito kaya ko. Alam yan ng mga taong nakadate mo. Oy, kung sino man kayo. Totoo. Kasi mahirap yung tinatawag natin na magiging consistent ka doon sa bagay na hindi naman ikaw. Mahirap yun. Aayawang ka. Sa bagay, tsaka nararamdaman din naman ng babae kapag nagpapanggap yung isang lalaki. Tama. And
kapag dumating yung time na feeling ng isang babae, nagpapanggap yung lalaki, X na yun sa kanya. X na. Pero, kung naramdaman naman ng babae na malaki nga yung sa lalaki, check pa rin yun. Malaki yung bigayan, Yun. Tsaka ako, naniniwala ako na dapat, kung gusto mo na maganda pa rin yung maging relationship ninyo, hindi man kayo magkatuluyan, maging magkaibigan kayo, at least kilala niyo yung pagiging totoo mo. Oo. Diba na, ayos din pala yun, kaso hindi lang talaga check para sa akin. Hindi ko lang talaga siya tipo eh. Actually, maganda yung ganung klaseng naging dating situation or relation. Yes. Kasi, at the end of the day, nagkakaroon ka pa ng chance para madiskubre hindi lang yung ibang tao, kundi some parts of yourself. Yes. Plus, nagkakaroon ka nga ng additional kaibigan. Tsaka nagkakaroon ka ng access na makilala yung mga kaibigan niya, tas yun yung liligawan mo. Iba ka talaga, Titangelo. Sasabihin mo, hindi pala ako pasado sa'yo. Sige, magkaibigan na tayo. May mga friends ka. Ganon. Gawain mo! Gawain May mo! mga friends ka. Ganda mo. Gawain mo talaga! Alam mo, talaga parehas tayo. Ganon, kunwari. Ganon. Kaya pala, gusto mo yung network ng babae. Gusto mo yung friends niya. Hindi, pero diba, para marami ka options. Wala, bistado ka na. Hindi, pero kung hindi ka talaga gusto ng babae, diba, mag-end kayo na magandang in good terms. Yup. Lalo na kung hindi naman talaga nagkaroon ng sakitan, nandun lang kayo sa stage of getting to know. Tsaka wag na wag yung mag-ghost bigla. Pangit yun. Yan. Huwag kayong iiwan, huwag kayong maging ghoster. Ako natutunan ko lang. Na ano? Ako natutunan ko lang. Kasi dati dadaan naman talaga tayo sa parang takot tayo magsabi ng totoo eh. Mm-hmm. Pero ako natutunan ko lang. Ito lang, lately lang. Kailan lang, mga ilang taon pa na. Mga 2 years ago, 1 year ago, ganun. Na mas maganda pa na nagsasabi ka ng totoo sa isang tao. Ayo. Na ilalatag mo na lahat. Ito yung baraha ko. Ito ako. Ngayon, take it or leave it. Magugustuhan mo ako o hindi mo ako magugustuhan. Go. At least, alam ko na sa sarili ko na inamin ko. Wala na mawawala. Totoo. Tsaka, walang talo sa taong nagsasabi ng totoo. Totoo yun. Sarap niyan. Oo. Kaya naman, buti tayo dito sa programang to. Totoo lang tayong mga tao, no? Kala mo naman talaga walang baho. Lahat tayo makasalanan. Oo naman, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo kasama ang Basa Princess DJ Raketera. DJ Titangelo, natitindig sa mga pinaglalaban nyo. At eto na nga, ibibigay na namin ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Tinakpan ng mister ko ang mukha ko gamit ang unan. Hindi ako makahinga. Tinakpan ng mister yung mukha ng sender natin, Titangelo, gamit yung unan. Hindi siya daw makahinga. Palagay mo nung ginawa nung mister ng ating secret file sender, kasama ba yun dun sa play na sinasabi na parang, okay, para may spice ang relationship natin, takpan natin ng unan yung mukha mo. Depende yan eh. Depende yan. Pero pag ganun, parang iba yung naiisip ko, yung parang papatayin ba yung sender natin? Sa akin, ako naglalaro sa isip ko ngayon, baka ayun yung time nung asawa niya na bumawi sa kanya kaya ginawa niya yun. Hindi natin alam eh. Well, ako yun yung pagkakataon eh. Yun yung pagkakataon na habang tulog sila, parang tinakpan bigla yung mukha. Oo, minabasa. Ay, ganon? Oo. Di ba, minsan nga eh. Minsan nga na meron ako narinig na kwento. Natutulog daw sila bigla narinig na kwento? Uy, bago yun. Narinig na kwento. Narinig na kwento. Oo, narinig ko itong na kwento. Galing kanino? Sa friend ko. Sa
sa friend mo. Okay. Sabi ng friend mo, Yes, sabi ng friend ko, natutulog daw sila isang araw, tapos nahuli daw siya nung girl na may ka-chatmate pala siya Okay. doon sa Instagram. tapos, Ay, yung bakya. Bakya. grabe naman, bakya, sinaunang panahon pa yan, ha? Oo, ganun. Nampas sa mukha niya. Hindi naman literal bakya. Chinela siguro. Ganun. Pak! Kasi pag bakya, dude, medyo matigas yun. Oo. Ginagamit yun sa mga Filipina na costume. Matigas din yung habanan na chinelas eh. Uy, pero medyo mas Yung malambot sa palengke, yun. yung makakapal na ganun. Yun yung mga, Pak! yun yung Islander. Oy, mga parang mga Islander. Ganun kakapal yun, di ba? Oo, grabe naman yan. Uy, sandugo, mas makapal yun. Sampal sa mukha. Well. Sinampal. Abangan na lang natin mamaya kung Kung ano tong klaseng paglagay ng unan sa muka ng ating sender ng kanyang mister. Kaya naman kabisyo sa aming pagbabalik. Malalaman natin yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Joe. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Metro's number one. Metro's number